tamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Kaya ba man po si Kuya Mike? Maray na hapon sa kabos ng mga paraantabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao. May kasabihan sa buhay na ano man daang hagyat na sa buhay na sa tong hampangon. Kayang-kaya yan. Maray na pagkahapon, Kuya Mike, Ate Jen. Yung, di ba may target tayo sa interview, radyo? Teka lang, yung interview. Ready na si sir, ready na si sir. So microphone ni Ate Jen. Oo. Medyo, aya. Yun. Huwag ko na sa boses ko. Maray na pagkahapon. Sa gabos sa mga parantabay. Makakaibata si Kuya A asin si Kuya Mike. Yes. Of course, si Ate Jen man. Ano? Kuya Mike, alat. May ano ako sa imo. May apot ako sa indong duwa. Anong gigibuhon mo kung... Anong gigibuhon? Kasi mga paraantabay ta, anong gigibuhon po nindo kung... Tawa ng kakilibring titulo kidaga? Ako, pagum tulos ako. May daga na. Ay, may Sigurado agum na eh. pala lang. Ikaw, Ate Jen, para kay Ate Jen ito. Oo, ay maugmahon ako kaiyan, syempre. Libre doon ang agumon ko, may daga na. Wow. Para maaraman taang kung paano, aram mo na kuya kung paano Ang... magkaigwa. Pwede. Gari nata wala nakikitip. Iyo eh. Pwede talaga? Pwede Apo itong taang pinakapugi. Ang pinaka muy simpatiko kasi nakamuriting na OIC kang Penro. Pwede mag... Alat mo na. Pwede talaga mag-aywa kilibring daga? Pwede. Sa naaraman ko nga may na-awardan din sa Ligaspe. May tigapon sindang handog, titulo. Yes, and balita ko, 92 na households ang natawanan sa Barangay Sabang. 92? Yes. Ang makamako. Ang makon mo yan, diba? Sabi kan iba, Kuya Mike, sana all. Yes, sana all. Yung parang ganda Of course, aramon ang kabilugan na detalye ka yan, Kuya Mike and Kuya A. Makakaiba ta via Zoom ang OIC Kang Pedro, Provincial Environment and Natural Resources Office, si Sir Jerry Arena. Yes. Via Zoom. Good afternoon. Sir Jerry, maray na hapon po sa imo. Yan na si Sir. Good afternoon po, Sir Jerry Arena, ang OIC, asin pinakapugi kang Penro. Hello po, good afternoon po, Sir Jerry. Hello, good afternoon tabi sa indong tulujan, Kuya Mike, Kuya A, ano pa siya ro? And Ate Jen. Ate Jen po. Yes, Madam Jel. Asin siring mas ito yung mga para hinanyog, asin para panood sa indong magayon, asin sikat na programa sa DCGB. Wow. Okay, Salamat. Sir Jerry, kura ano po ini katotoo na sabi sa kuya ni Kuya Mike na pwede pala makakuakilibring dagaan mga Ligaspenyo? Sapat mo tabi dyan, Kuya A, kung talaga gara na katotoo. Nailing ko po ang satuyang mayor ng Legazpi City, si Honorable Noel Rosal, na nag-post niya sa kanyang FB page na naghandog titulo kita kang July 2 dito sa Barangay Sabang Cover Court na yung ani ini na mensionar niya duman sa iyang Facebook page na 92 ang natauang titulo. So totoo po, Sir Jerry? Partly yes. Sana all. Actually, 92 ang supposed to be identified beneficiaries natin dyan sa Barangay Sabang. Kaya lang, sa pagkakataon na to kang July 2, 44 muna so na-redeeming titulo. Kasi yun lang na 44 so na-transmit mi sa Register of Deeds dito sa Ligaspi na para pwede na kwaon. So remaining 92 minus 44, ilan yan? 48? Opo. 48. Pigpa-process ko pa digdi. Actually, isusunod nila ini. Kaya lang siguro sa kaugmahan ni sa tuyang mayor,
binilog niya na sa 92 na beneficiary. Anyway, sigurado na, sureball na ini na mapapakan mga constituent dyan sa Barangay Saba. Sir Jerry, dakol po ang interesado mo niya na naghihinan yung sa satuya digdi sa satuyang programa. Nag-aapot sinda. Lalo ako, si Kuya A, si Ate Jen, nag-aapot man kami. Paano kami maka-join diyan? Ano po sa proseso, Sir Jerry? Ang tutukayan, gusto kong pasalamatan Barangay Council sa pangumuno kang satuyang Maygos na kapitan, si Honorable Maing Santillan. Asin ang suporta kang sangguniang bayan ng Legazpi City, City Council dahil sa indang pagtao ki resolusyon na i-award ining mga loteng ini na nasa laog kang public land, yung lot number 6096 at saka may sarupa. Na-award na ini duman sa mga okupante kasi nasabi ni Kapitan for so long period of time sa mga more than 50 years ining nag-okupa na didi sa public land na sa Barangay Sabang. Dahil sinda nagkakaigwa ki papeles ba o totoong dokumento na magpapatunay na ining dagang ini sa inda na talaga ini. So, gaya kang minensyon kasi bago sa inisyatibo kang satuyang maigos na kapitan as in Barangay Council, including the City Council of Legazpi City, of course, with the support of our Honorable Mayor, Ruel San. And then, sa pakikipag-partner sa DNR sa pamumuno ng ating bagong Regional Executive Director na si Director Francisco Milla Jr. at saka ang satuya man maigos na Assistant Regional Director for Technical Services, si Attorney Ronel Supsup. Nangyari po ining pigmamaot kang mga katuyang mga kaimanwa digdi sa Barangay Sabang na mapasainda na sutit. Okay. So, ini Kuya gari kasabay ini sa Espersus kang gari group effort, barangay. What if po Sir Jerry, ako halimbawa sarong individual, pwede ako sana yang ma-apply. Pwede po ba 'yon na ma-apply ako? As in kung pwede, ano mga dadarahon kong mga documents? Ano ang dapat kong ibuhon? Napakagayon niya na apot mo tabi, Kuya Mike. Pero, kaya apot ang takaman, may daga ka man bayan na pwedeng pa-applyan mong titulo. Kasi kung mayo kang daga pang na-applyan, puro mayo ka man apply kasi mayo ka man kidaga. Yung mga May daga ka pa tabi, Mike, Kuya Mike, na dahil patitulado, pwede ka mag-apply din sa opisina kang DNR sa Provincial Environment and Natural Resources Office, kung digdi ka sa Legazpi City, 1st and 2nd District, para pag naagaw mo ito, pwede ka na. Ayos. Ayos Pwede. Matibay si Sir Jerry talaga. Salamat, Sir Jerry, sa tip. Si Say po dyan sa may daga na dahi titulado. Sir Jerry, specific na maray po na kahaputan tadi. Sabi kang listener, paano nga igwa nga ako Sir Jerry uning gari deed of sale. Pero dahil pang yung titulo sudaga, pwede na ito ako na pagpapatunay na sa iya itong deed of sale. Gari, rights lang ito Sir Jerry tabi. Inot, siguro ilingon ta mo na itong deed of sale niya kung ano ang nasasakop katong daga na sa iyang binakal. Para at least matauan ta kasi tamang impormasyon kung pwede niya ito applyan. Kasi igwa kita ki mga pigigibong mga deed of sale lang na ang iba dyan, right lang ang pwedeng nakapaloob duman sa deed of sale na ito. Siguro, pagayon, para makatao kita man na impormasyon duman sa satutong mga constituentes, siguro madali man lang magpasyabi sa moyang opisina. Okay. Darahon po palan kina Sir Jerry. Taiilingon na Sir Jerry so dokumento kung pwede ito dae. Correct. Kasi sudaga mo kung qualified man duman sa pre-patent. Iyan ang mga requirements. Bako po so kung mga mangunguang ka kung sa ina titulo tapos papapangaranan mo sa sadiri mo. Bako ito. Anyway, okay. may mga kaputan pa kita, Kuya Mike? Pirang taon man tabi Sir Jerry naghalat so mga pamilya na natauwanan kay ining libreng tutulo na naka-istar sa public land. Ang pagka-pronounce po ni sa tuyang maigos na kapitan, mga kung tumama mga 56 anyos na silang nakaposisyon duman so sa indapang mga magura, so mga ninuno pa. Actually, ang pakasabi niya, pikiklaim pa dayang katong panahon kang Philippine Coast Guard yata ito. Kaya dakula ang pasasalamat ninda na sa laluy na panahon natawan sinda ki araw katong titulo. Actually,
dahil ang sa indaman lang duman occupation man lang dahil nakangaran itong daga as public land, then may tax declaration duman ang city government of Legazpi. Kaya nga sa pagtarabahan kang mga ahensya na itong okupadong daga kang sa tuyang mga residente diyan sa Sabang naigkagaywa ki titulo. Bako man to tabi yan na kuya pwede na gratis kasi igwa man po sinang pigbayadan na application fee 50 pesos. Pa man sinang pigdukot na documentary stamp na tulo kung akin si 45. And iyon na po ito, titulado na. Transmit na ito sa Register of Deeds. Ngunyan, ang gigibuhon na lang po kang sa tuyang mga konstituente dyan na natawang kititulo, madumana sinda sa Register of Deeds para kwaon ninda su lambang sarong titulo na nai-forward biduman. So, duman, igwaman dumang ki kadikit na babayadan kasi sa registration kang sa indang titulo, igwa sindang siguro dahil man masubra ang mga 1,500 pa 2,000 pesos na babayadan, itataon na sinda sa inda kang Register of Deeds itong sa indang lambang sarok na titulo kasi registered na. Gustong sabihin kung sa pag-aagom may marriage license ka na. Kasal na. Sigurado na. May ano ka na, katibayan ka na. Yeah. Correct. May kasal ka na kampade. May hawak ka na, no? So, legal na. No, dahil na Tama ko pwede, na, tama ka dyan, kuya eh. dahil na sa imo pwedeng kwaon. Regarding dan kuya may isa pa akong apot kay Sir Jerry. So na-awardan na po ba Sir Jerry so 40? Or, Oo, na-awardan na sinda. So na-award po sa ilang titulo. Absolute ownership na po ito na pwede ninda kung anong way nagibuhon duman sa daga. Kumisan baga may nababasa kami sa titulo na ini ngaya dahil mo yan pwede ipabakal. Ini ngaya sa ang pwede sila kayo magbakal so heredero. Ano po, Sir Jerry, ang detalye ka itong titulo na nai-award po sa mga taga-Sabang? Absolute po talaga ito. absolute po yan. Tama ka po yan, Kuya Mike. Kasi katong mga panahon, so titulo ta, dahil ka pwede mag-i-transaction within 5 years. Pero po, yan sa titulo ta, sa residential, wala pong kondisyones dyan na magpapasabing kayo Wow. bakal. Pwede. Maski pagkakako kang titulo, iwalat mo na duman sa ano. Siguro kung ako kang ang lending institution tadigdi o sa Legazpi City, Palawan Express, baka pwedeng gamitin collateral yan o kaya sa bangko. Ayan. Ipiprint na natulo sa Okay. So, salamat Sir Jerry sa imong oras ngunya na pagkahapon para sa programang Usapang Pamilya. Yes. Sir Jerry, thank you very much sa imong welcome po. on- Anytime po, may gusto ka mong gustong maraman sa mga programa kang samuyang ahensya, feel free po, natawagan kita para po makapagtauman kita kikalinawan sa tuyang mga tagahinanyo kasi taga-subaybay kang sa indong magayon na programa. Sir Jerry, may Actually, caller po. Baka may apot po kaya ini sa imo. Dahil po nga na ikabuhian. At baka may apot po ini manong digdi sa Sir Kuya Ian tabi. May caller po. May apot May sa apot Kuya po siya. Paraan. Anong Ang tabay, apot si niya? Kuya Bob. Ayan, Si nasa Kuya linya. Bob. Ako mo Laklan, daron Kuya muna. Bob. Ning kadiit na oras, Sir Jerry. Sabi, Okay, Kuya Ma'am Jenny. Bob. Sige, Ma'am Jenny. Take your time. Okay. Kuya Bob, go ahead po. Iba kaya pinsan ako na dahil pwedeng mag-cellphone, dahil mag-cellphone, pitapot lang. Sige po, go ahead po Kuya Bob. Ang kayo may daga siya, sa kaitong panahon, nagtrabaho siya sa abroad. Mhm. Ha? Tapos, so, ama niya, may itinangro sa tiyoon na daga. Mhm. O di ka itong panahon kaya, di ito usad tulungan, basta nagbarakalan sa lang, ginawagaw sa kwarta, kaya na ito daga. O dahil natapos na. Dahil si Didontel, ano pa man napapilis, basta naggaraw-gawan sa laki kwarta. Oo. Ang problema nga niya, kung paano niya ito mapapatituluhan, kagad kapot napapilis. Okay. Alin lang panahon kaya tao na nagbarakalan. Okay. Siguro, Sir Bob, ganito na lang gibuhon ka. Kung dahil siyang maitaong papilis sa muyang unyan, kung anong lote ang involved, pwede man na mag-request siya na papasyaran kay sarong investigador tadigdi itong loting sa iyang pigsasabi na binakal niya na mayo ki dokumento. Then, siguro, pag maaraman ta, kung arin itong daga, pwede man siguro kitang magibo kay confirmation of sale sa mga, siguro sa mga succeeding generation na katong nagpabakal sa iya na magkukumpirmar na itong daga ito, pinabakal ito duman sa sarong taong ito. Kung dahil pong dokumento ka atong panahon. So, siguro mas maray, iilingon ta po muna para at least itong daga na pigsasabi na pinabakal. Aaramon ta naman kung si sayang okupante, may nagkiklaim ba ka atong iba,
para po masiguro ta kung saan kita ma-aksyon duman sa iyang kitsasabi. Papasyaran. Iyo, Papasyaran iyo. ta. Oo. Paano kaya, bali, naguli na sa pinsan ko, dahil na nag-abroad. Ngayon, di nagbarakalan sa ama niya, bida sa tiyoon. Ang bali, bininyakan sa ama ko, sa ama gampitan ko. Tapos, siya na nag-istar mo niya sa daga, tagadana sa binasyan, gadana masama niya. Kaya nakaprocess tingon yan. Kaya alam din siya kaya papilit sa daga na pikistaran niya ngunyan. Iyon ang kaso. Iyo po. Papasyaran na sa nada, Kuya Bob. Papasyaran sa lote. Tangani na mas mahiling. And then, Iyo. oo, dumanta maiisihan kung ano ang dapat nagibuhon. Correct. Ano po ang bibibuhin niya ano ang bibibuhin niya? Sir Bob, mag-ibo lang tabi muna kay letter request digdi sa opisina na isasabihin nyo naman na gusto niya ipa-inspection itong daga na sa iyang gustong applyan para at least ma-ascertain ta kung anong lot number ito para sigurado ang satuyang pag-aksyon. Letter request. Pasiring sa Pedro. Yes, sir. Yun po ang inot. Sige. Saan address ko yan sa Pinro? Saan po yan? Hindi po, siya po sa nakangara sa gwapong Jerry Arena dyan, dahil man pong iba. Provincial Environment and Correct. Natural Resources. Penro. Okay. Aligaspi, itabi Kuya Bob. Dali. Aligaspi. Kasi si Oren sa City, Oren. Aniyon lang po, Sir Bob, aniyon lang po tabi ang opisina may kataning kang luma na post office magaling di sa may ampang kang 7-Eleven, sa kataraning kang LCC. Nasa Lapu-Lapu Street lang po, nasa Lapu-Lapu Street. Sige po. Pagka maagi po ako dyan sa DCDB, apot na lang ako ng detalye. Opo. Okay. Thank Sige, you opo. so much, Salamaton, Kuya Kuya Bob, sa imong Salamat concern. po. Opo, and salamaton kay Sir Jerry Arena, ta nasimbagan sa concern kan sa tong paraan tabay. Alright. Salamat, Sir Jerry. Thank you so much. Okay, so Ano? welcome Kuya Ma'am Jenny, Kuya Mike, and Kuya A. Thank you very much. Okay, mga tugang si Sir Jenny kan Penro regarding po duman sa satuya na Handog titulo. yan. Kuya Mike, susel po ni Ate Jen. Bago na, kusen. baka mabulsa ko. But anyway, Ma-commercial muna kita. ma-commercial muna kita, mabalik kita sa satuyang pagbabalik. May pag-iru-iristoryahan kita. Kuya Mike, ang pag-video call, nakakagadan pala. Pwede pala ito. Makatakot man, Kuya. Para mag-video call. Dahil Pwede ako ka mag-video magdadaan. call. Ata na. Ay, sus ko. Kuya Mane, ang pag-video call daan, nakakagadan palan. Nagbi-video call ka, Kuya Mane? Ikaw, partner. Oo naman. Nagbi-video call ka? Oo. Kuya Mike. Perme, Iyan. mapundo na ako. Aramon ta kung paano kita magagadaan kan okay, video okay. call. Sige, sige. Pero tanganing maiwasan ta. Baka uso gustong magpagadan, mag-video call. Ayo tabi. Ang pag-video call daan, nakakagadaan haramon ta kung nata sa satuyang pagbabalik. Oras, alas 2:32. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ng inuman pag Uy! Gusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries,
fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination.
Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Welcome back sa programang Usapang Pamilya, mga tugang. Yes, oo. Bati unta mo na partner and Kuya Mike. So sa to yung mga paraan tabay, sa to yung Facebook Live, si Nika Balderrama, Joanne Berdin, Justine Talaid Solarte, si John Paul Mendoza sa Tabaco, si Ikrem M. Akalam, good afternoon da. Si Teresita Cobo and Elena Secreto Lopez, sabi niya, afternoon po sa Indo Kuya A, Ate Jen, and Kuya Mike, pagrit naman po ki Enggoy Nas, kan Kumon Kamalig, ki happy birthday, salamat and God bless. Oy, happy birthday tabi sa imo. Okay, happy birthday si Joel Olivares, good afternoon da, and sa iba pa si Sir Nick Rigachuelo, good afternoon. Hey. Okay. Sabi ta kasubago Kuya Mike, ang video call daan nakakakan. Hey, puro pundo na ako ka. Guro makatakot ano? Paano daw? Sa sailing mo, paano? Yung mananggad. Pwedeng tamaan ka kikikilat. Oh, yeah, kita, video call kitang gawa. Ano mangyayari sa to? Pag nag-video call. You can see me and I can see you. Wow! You can talk to me and I can talk to you. Yung mananggad Diba? Galing ka masana, abot kamay, pero hindi mo mahawakan. Hindi mo mahawakan, pero makikindatan mo. Ay, wow! Since na pandemic kaya baga Kuya Mike, ngunyan bagang nagpuon sa pandemya, imbis na magparapasiriring kita duman sa harongkan sa tuya ng mga padaba sa buhay, mga kapamilya, pinag-minimize na bagay ito sa buhay ta. So, bisita. Siyempre. Oo, bisita. Pero pag namimiss mo ang sarong tao, Kaya mo mahiling, dakulaon ang tabang kang video call. Ha? Dakulaon ang tabang kang video call. Correct ka dyan. Lalong-lalo na, kung arayo talaga mo, ayan,
nasa ibang bansa ka. Oo. Dahil mo talaga, maski anong pulos-pugos mo, dipisil. Yes. Oo, kay Puhan, lalo na kung ang nag-a-upload sa imo, si Mrs. Oho. Diba? Daw ba ko? Ala! Delikado. Isay ito, Pwedeng kuya. malatos ka pag day mo sinimbag. Hain ka ngayang unyan. Tawa. Pwede nga daw ngayon sa rice cooker. Pero paano man agad naging delikado kang pag-video call na pwede kitang magadan? Yung managad kuya eh. Ini po, so nangyari kang kasusarong aldaw, digdi sa may Tagkawayan, Tagkawayan, Quezon. Okay. Ha? Na, so driver da kan sarong van. Driver ini Kuya Mike, ha? Ban. O, di may pasahero. May pasahero. Yan, sana. So driver kang sarong van habang nagmamaneho, may ka-video call. May ka-video call. May ka-video call da. May bado so ka-video call. Hindi, ko lang narinig. Distracted siya. Nadi-distract po kita sa pagmaneho kayan. Nakaka-distract po ang pagmaneho na may... Actually, bawal iyan. Pero, duman mo na kita sa pangyayari. Sa siyam na pasahero kan van, tulusan na ang buhay. Yose. So, ano ang nagadan? Dahil lima lugod, lima. Ano bang nagadan? Tulo ang nagadan. Grabe, kumbaga, 66%. Grabe. Na-compute mo Siyempre. Matibay sa mat. Sa siyam na sakay kang van, Ate Jen, Kuya Okay. Mike, tulusan na sunod. Yes, Grabe. oo. Mhm. Matindi talaga. Kaya kung araw pa lang kan, kuya halimbawa ako, video call ako dapat. May responsibilidad ako sa pag-video call. Okay, totoo yan. Tama yan. Yes. Yeah, kumisan bagaon kumisan mailing ako para motor baga. Oo. Saday pa man akong auto. Yes. Pag nagmumotor ako, kuya gigulu-guluhan ako pag may naiiling ako na ano? Nasa tahaw, ang kaput kang driver, tuo, kamot. Motor? So wala niya, may cellphone. Ay, nako. Gigulu-gulan Ayun, ako, oo. kuya Ano gigibo mo? I-overtaken ko. Ay. Yata ang motor mo. Ang motor mo kaya agrosumpit. Diba? Distraction kaya yan. And igwa yan na violasyon and pwede makareceive penalidad under Destructive Driving Act law, di ba? May bata yan na Destructive Driving Act law. Mhm. Pag may aruga yan, may apod ka ni bawal, may penalty yan. Siyempre. Ano ang penalty kang pipitikon mo ang kamot kung ano? Kikigon mo. Medyo makagulo-gulo talaga. Maray kung ikasa na makakadamay ka baga sa tinampo. Tati baga sa tinampo puros busy ang tao. Ano kuya Oy, bawal nga yan. Uning nga iriin yung merit mo sa iya. Ano yung penalty Komando. Tapos kita man na ma-video call pag day po nasimbag. Baka isipon tama na. O sa mga agom na ay day nasimbag ni agom sa video call ko. I-text mo na muna or i-chat mo na muna na pagka libre ka na, pwede mo na ako mag-reply. Oo, replyan tanganig duman kita mag-uron kitang duwa. Bako na so pag day nagsimbag video call video call. Ito pala nagda-drive di so agom mo man na nagmamaneho. Ano kalugod. Iyo. Tapos kuya halimbawa nga ito. Siyempre, mananagit ka ni misis mo. Tatarap. Dahil ko nasimbag. Aluyon ka nga magsimbag. Aluyon man ako kidrive. Aluyon man ako kidrive. Madadagitan ka talaga. Ay, madadagitan talaga. Nasa pagulay-ulay na sana iyan. Kaysa man subuhay kan agumong nagmamaneho maitataya o baka may iba pang madamay. Correct. Sa mga agom, lalo sa mga babae, Yan. sa mga misis. Oo. Iyo man ang God. Di ba baka mapakadudang maray sa indong driver, Oy, the sweet lover. Medyo magtimpi-timpi man. Correct. Di na pagsabot, di ba? Si Ate Jen, madali na yun maging misis. Kaya Ate Jen, pag nag-video call ka na na epig. Ipipig simbag. Isipin mo nagda-drive. Oo. Yes. Ano nga pig-drive mo? Ano? Wala ka man yung motor. Hindi ka man nga totoo mag-drive. So Yan sana. Kung ano ang tigda-drive. Ay, bus nga ang tigda-drive ko.
ayan igwa po ki penalty yan, Ano ini? Republic Act 10913, no? Hanapon na sa natabi nindo. Kuya kung halimbawa ako nakasakay sa sarong van or public utility vehicle, ano ang maray kong gibuho na para dagitan ko sa drive. Ika ngayang blank ka? Dahil mo lang ang O kita mga sa public na nagarulunad. Ano ang gigibuhon ta? Pag nakailing kita, kaigwa kinagapod o nagtitext o nag-video call na driver, nayaong kita duman, pasahero kita. Maki-wifi ka. Makisabayan. Pwede taman paluway-luwayan ba? Yes, oo. Kuya, kung video call ka po, pwede pakigilid ka na auto. Saka kita mag-video call. Sabi kang ibang kay kuya maggilit, na idali nga ako. Di pumunto siya kang video call. Diba? Pwedeng mabugtak talaga si peligro pag araw gayan, di ba? Yes. Sabi digdikan sa tuyang paraan tabay, bako man gabos na nag-apod kay Mister, sumisis, minsan kabit. Lalo na. Yan sana. Minsan nasisibot talaga, Iyan. So, may mga kabit. Paliganong simbagon. Kuya mas matindang ito sinabi ni Ate Jan, mas matindi na ito kinsago. Mas demanding? Correct, demanding. Mas demanding ito. Natan, experience mo na, Kuya Mike. Dahil, mamena ka ito. na 1 point ako ni Ma'am Jen. Puro nitihon mo iyan. So, dahil na po kan magparatuod-tuod ka na mag-medyo ko labang nagdadrive. Tara man, i-remind ang driver. Tara man indo. Oo, sabi digdi magayon ang tandem nindong dulo, makaugmahon, pabati digdi sa barangay San Roque, Kang Legazpi. Salamat! Thank you! Okay. Oo, sabi man digi duwang maitom, sarong maputi. Grabe! Oy, gari. Aram ko na kung si Setong maitom. Si John ito, si John. Si John ito. Sabi ko nga Sabi ko ito duwa Abaya, isa na ta. Kaibanan ta na po ni oral daw si Kuya Mike. Sa iyang bakasyon. Then ako parabalad. Ikasugpon pa nga ni. Ano pa na? Blended ang tandem nindo. Sana mahiling ko man kamo sa personal pagwa ng pandemic. Oral daw ta po kaibanan si Kuya Mike ngunyan. Ta siya po bakasyon. Yes. Bakasyon. Hanggang September 12. May nag-usap ba ba? Pero Kuya Mike, bakasyon ka, pero nagtatrabaho ka. Of course. Work. Yan ang sa tuyang bago. Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? One ang bago. One ang bago. Wow. Like kuan. Ang sabi, may bago. May bago ka? Na ang bago ngunyan. Inimpig apod Kuya Mike na ano ito nga ni? So habang nag-arong-arong ka, nagtatrabaho ka. Workcation. Ikaw na palang bagong term, workcation. Habang nagtatrabaho, nagbabakasyon. Oo, bakasyon, vacation, and work. Yes. Yan. Arog mo? I-try ta daw. Sa kuya, bako workation, ang term kan, work from home. Work from home. Pero yaw kapag digdi. Yung managa. Kasama yung managa para naguduman sa workation. Nagatrabaho habang bakasyon. Sige daw. Ano yan? Paano yan na nangyayari na workation? Hindi kaya palan kuya nagpuni ni sa sa Japan. Duman sa Indo. Gatugod tayo masu. Kang nagpoon 2017 sa sarong Japanese airline. So nakikontrata sinda sa mga resort. May mga pigirin-bitaran sinda. Gari habang nga kamo nagbabakasyon, darawon nga ang trabaho rin. So duman nila nagpoon. Ngunya na-adapt ini Kuya Eddie sa Pilipinas kang tuhalawig na lockdown. Kang halos na day na dang kikaraon sa iba. Duman ina-adapt. So, hanggang ngunyan, 2021 na nga nauuso ini ngunyan sa Pilipinas. Lalong-lalo na
sa mga lugar, arog kang Boracay, Bohol, Mga sikat na pasyaran, yan, bakasyonan. Cebu. Okay. Ikaw ka ni sindang mga package kuya na ikaw ang platform na pigano nga ni. So ato baybayin yata itong platform na maduman ka sa platform na ini kung kaya mo ma-enjoy ining workation. So ano ang kagayon ng kaning workation? Ano man ang God? Nakabakasyon ka na, nagkatrabaho ka pa. Very simple. May mga terms kaya na nagrulos ka na related din sa workation. So pagkataram na work from paradise. Work from nasa paraiso ka habang nagtatrabaho. Yes. Ang nailing kong advantage ka ayan, Kuya Mike, kasi pag sinabing vacation, relax ka. Relax ka kuya basta ang requirements masanada so dudumanan mo na resort or kung anong lugar na kaya mo magbakasyon. May internet. Isihon mo kung makusog ang internet. Palit na ka mo ki connection. so pag sinabi kaya na vacation, relax. Relax. Pag sinabing work, relax man gila. Relax man gila. Oo, kumbaga, habang nagtatrabaho ka, kuya ang naghiro mo, nagura mo. Okay. So yun ay so sabing perks duman na habang kita nagbabakasyon, nagtatrabaho kita, syempre pag may trabaho, igwa kita kita. Kuya may mga kumpanya na ngunyan, yan Ate Jen, may mga kumpanya na ngunyan, tigsasabay ini sa mga perks ninda, gari package na ini, panatrabaho kayo sa mo. Ini nga yung mga bulan na pwede mo ngayon workation. Ayos pala. Habang nagre-relax, may income. Correct. And itong workation mo kumisan kuya ang nagbabayad pa duman. So kumpanya pigtatrabawan mo. Ano daw kung igwa kita kandig de? Iyang apot. Sa iniyan. Oy! Sama sabi si Ma'am, kamukha yan. Buya mo magiba kung araw ka. Mairibahan kita to. Doon kita ma-workation. Basta pakusog ang internet. So iyan ang satuyang bago. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Iyan ang bago. Yan. Sige. Dakulo kitang naaraman ngayon na pagkahapon. Tama. Oo. Si J. Philip Sarampote Balila. Good afternoon, Ate Jenny, Kuya A, and Kuya M. Edwin Relucio, good afternoon. Si Aileen Okmer Hizalva, amaray na hapon, usapang pamilya team. Ano po ang bago? Iyo ito ang bago. Ano yan na pigapod na? Workation. Okay. Paano kaya sa aga? Iguana naman kitang bago sa Yeah. Tuwal daw, may bago. Yeah. Salamat sa mga nag-antabay ngunya na pagkahapon na ini. Yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunyang aldaw nin Biyernes. Ako po si Kuya And ako po si Kuya Mark, nagwalat sa Indo na ang pamilyang nangadyanberyo sa grasya ng Diyos nagkakasararo. Iliman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalos sa indong pagantabay. Bye-bye. Bye-bye! Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat! Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development.